Kona Unit X, chromoly steel na frame ng Kona, 2022 model. Bike check natin. Stock ito lahat maliban sa handlebar tsaka ito sa steam nya. So try natin i-bike check sa abot nating makakaya dahil di naman tayo talaga nagba-bike check. So ayan, unahin natin tong handlebar. Race piece. Yan, bali na to. 76 cm yung haba niya. Tapos yung steam nya, hindi na rin siya original. Spank. Yan, ang ganda ng kulay niya, rasta. Parang si Bob Marley. Tapos yung brake seat nya, Shimano na non-series. Yung handle grip, original ng Kona. Yan, kabilaan. Tapos saddle, WTB yung brand. Tapos yung seat post nya, original ng Kona yan. Ayan, aluminum na siya. Original ng Kona. Ito original din ng Kona. Ang seat clamp, aluminum na rin. Yan, ito yung frame nya. Yan, kumapit yung magnet natin. Ito pure na chromoly steel yung mismong frame. Ito yung pinaka-highlight sa lahat ng bike na to. Tapos yung fork, yan, original ng Kona. Naka-rigid fork siya. Hubs nya, Shimano ng series. Boost, naka-center lock na siya. Sa rear, ganun din, naka-center lock. Shimano ng series. Tapos sa drivetrain, ayan, yung crank nya, Shimano ng series din, na Halotech. 32 teeth yung ngipin. Yung pedal, Shimano series. Ang ganda ng design nito, parang Shimano Sense nung araw. Kaya itong design nya. Tapos yung RD nya, Jore. Yan, naka-Jore na siya. Pati rin yung itong cogs nya, naka micro spline tawag dyan. 12 speed, 11 by 51. Ito yung brake nya, Shimano ng series. Yan, yung rotor disc, Shimano rin, naka 160 mm yung diameter sa rear. Tapos sa likod, yan, Shimano rin yung rotor nya, naka 180 mm yung sa front nya. Boost, pati yung itong mismong frame, boost to. Yan, yung hubs nya, boost yan, true axle. Yan, micro spline, center lock yung sa rotor nya. Tapos yung rim, ano to, ng Kona, stock ng Kona, WBT yung brand. 30 by 29 29er. Ito yung inner, 35 yung outside diameter ng outside thickness ng rim. Tapos yung gulong nya, 2.6 na WTB. Ayan, 29er. Meron din sa harap. Ayan, 30 by 35 by 29er. WBT. Tapos yung gulong nya, yan din, WBT rin. 2.6 29er. Yung sukat ng frame ito, 29er, small. Ayan. So yung halaga ng frame nito, ang halaga ng buong bike is 99,000 daw. So brand new. So shout out nga pala daw dun sa 12 bikes sa may Taguig, malapit sa may SM Bikutan. Yun yung store nila. So visit nyo na lang.